Yes, mga katropa, mga ka-Chuy. Ngayon ay kasama natin si Ma'am Jennifer ah, Cosentino. No? Siya po isa sa mga kasama dito sa Health Medica at tatanungin natin kung ano yung mga serbisyo binibigay ng Health Medica sa ating mga kliyente. Ma'am Jen? Yeah, hi. Magandang umaga po. Ako po si Jennifer Cosentino. Isa po ako sa mga nagtatrabaho dito sa Health Medica dito sa Kitchener. Dito po sa clinic namin, we do chiropractic treatment, we do physiotherapy, we also do acupuncture, we do laser therapy for patients who are having chronic back and neck pain, including shoulder pains and knee pains, even the feet. So nag-ano rin kami dito ng mga orthotics, compression stockings, tsaka meron din kaming tinatawag na yung sa IFC para nire-relax ko yung muscles ng kung saan po masakit. We do our best service here. We try to help all the patients who are coming here, and the success rate has been really good for all the patients coming here. So I would like to invite you guys to come and see us. If you're experiencing any pain in your body, please come and see us. Our phone number is 519-749-2372. At saka po, nag-accept po kami ng mga may insurance po sa trabaho, pati WSIB at saka yung mga na-aksidente. All those things we accept here at our clinic. So, everybody's welcome. You can always come and see us. Yes, Ma'am Jen. At bakit Health Medica ang kanilang puntahan kung meron silang mga problema sa mga nabanggit niyo? Yeah, kasi po, dito sa Health Medica, hindi lang po yung pag-treat ang ginagawa namin. We try to build we treat everybody as a family. So, at least everybody is welcome and komportable po sila pag pumupunta po sila dito. Yes. Pakibati dun sa mga kuha natin, mga kapamilya sa Pinas at sa dito sa Canada. Gusto po kayo, I hope everybody's safe. Malalampasan po natin itong coronavirus. Yes. Sa tagasan nga si Ma'am Jen sa Pinas? Sa Ilocos po. Oy, batiin mo. In your dialect, Ma'am. Oo, naimbag kami kasi amin ako. Hopefully, kita-kita tayo dito yung opisina may. Yan, mga katropa. Ma'am Jen, dito sa Health Medica. Thank you po. Thank you. See you guys. That's Geraldo. Gerald. Gerald at saka. Gerald. Wrong. Okay. Okay, kahit wag na naman. Okay, Kahit na wag na isa nito. Hindi naman po kasi madalas. Okay. Tsaka minsan naman ito rin sa likod. Sorry pa naman. Pero most likely work-related na. Yes po. Kasi habang sa trabaho naman na nangyayari. After work naman. Opo. After work. Pero meron din po pag nasa work. During work. During work, okay. Namamanid din yung pamay mo. Wala lang yun. Hindi naman po. Hindi naman ako. Pati itong may sumasakit dito. So, Values. Medical history, healthy ka naman otherwise wala namang health conditions. wala naman. Okay, that's fine. Pero hindi ko lang pinapansin kasi Tuloy lang. Tuloy lang. Okay. May namamanid yung paa niyo, wala namang ganun. Wala naman. Okay. Pero yung pain everyday na ngayon kasi nagbuhat-buhat ako, nakapansin ko naman dito. Saka dito, kasi ewan ko sa trabaho dito, masipin na dito sa sarili. Oh, yun nga, dahil repetitive kasi yung work, right? So, Kahit yung shoulder ko, din. okay. Dati nakabuhat ko yun. So, ngayon medyo hindi na Nahalak. Hindi siya portion ba. medical history naman kayo, healthy naman kayo. Ewan ko nung baka. Okay. Pero not that you know, wala namang issue na wala naman kayo alam. Okay. Okay. Pero, Kahit tulo ko, napabayaan ko lang. Hindi siya Ay, lalo naman. pag umaga, hindi ko, ganyan talaga siya. hindi na maano talaga. Hindi ko siya maganyan. Ito naman, nagdalak siya. Kaya pag
sige, okay, ano na ganyan ko Okay, lang. na-realize na. Medyo tulog siya eh. Okay. Yung left side, no? Left side. Sa umaga lang o throughout na? Sa umaga, talagang hindi mo siya maganyan. Kaya lang pag nasa trabaho na, kahit paano na ganyan-ganyan ka na. Kaya hanggang ganyan talaga yan. Pag picture sa ako siya, totally nalak siya. Ganyan. Sure. Hindi naman. Wala namang gano'n na Hindi. pain or anything like that. Oo. So, work mo ay bending and lifting involved? Meron din. Okay. Konti lang. Depende Depende sa... sa napwestuhan. Okay. Medical history, healthy naman otherwise, no health issues. Hypertensive. Okay, may hypertension. Okay. May pills ka tinitake? Hindi. Maintenance. Okay, yes. Si George, so gagawin ko, i-assess ko lang yung likod mo. Okay, check natin kung there's any issues. Pero yung neck, shoulder, wala naman. Ayos naman. Okay. Ano, project? Titirahin na yung likod mo? Ah? Titirahin yung likod mo? Oo. Sakit yung likod mo? Ano yung, pre? Yeah, ito lang. Ayos yan. Ayan. Si Pare Gerald, mga katropa. Kaya ikaw ay pre. Welcome to Hugpong Bisaya Vlog. You know. Kayo pala yung mukmumi. Ayan. Eh, unsa man diya mga Bisaya. You know. Saan ka nga sa inyo, pre? Ha? Saan ka kasi? Minsan nagpapanggap lang ako mga Bisaya. Yun. Sa Bicol ka? Bicol ka? Bicol. Okay. Ayan. Okay, ayos. Okay. So, yung gawin natin, tayo lang muna tayo. Okay. So, check ko lang yung range of motion mo. So, ang gagawin mo, mag-bend forward lang. Tell me if there's any pain. Masakit ang pag-hindi naman. Hanggang ganyan lang. Ang ganyan na? Okay. So, ang ganyan lang kaya. Okay. Oo. Bend backwards pa gano'n. Papatalusan. Palagod. Masakit yan. Hindi naman. Hindi naman. Okay. Okay. So, ano tayo dito? Dadapa tayo. Face down. Dito yung face. Yung mukha lang. Yeah. Yan. Okay. Sa kamay kita. Yan. Relax lang tayo. So, check lang natin dito. May pain ba? Masakit ka dito. Pinipress ko. Wala na. Wala naman. Paano ba na dito? Wala. Medyo stiff yung likod, no? Dito medyo stiff. Napipil mo, Joe, kung pinipress ko dito. Kung magkumpara dito, medyo mas stiff dito, no? Parang sa akin. So, dito ayos naman. Okay, John. Okay, upo na tayo. Medyo may stiffness yung likod, basically, right? So yun ang most likely work-related nga siya, right? Bending, lifting, lahat, nagsasama lahat, nagsasabay, right? So, may tinatawag tayo na parang, so yung treatment basically na kailangan gagawin natin is combination of thyroid. A few moments later. Ayan, oh. Yan yung si Pare Alex, ayan. Ito, isa din itong kwarto dito sa loob, mga katropa, sa Health Medica. Ayan. So, sa lahat ng mga gusto mag-avail mag-try ng kanilang services, punta kayo dito, ano. Ayan. Anong feeling, pare? Ha? Good, maganda. Masarap sa pakiramdam. Ano 'yan? Ano yung sinabi mo? Ano yung sinabi mo pala sa kanila na kwan? Parang nili-laser siya eh. Yung laser daw at parang inaano niya yung mga ano sa loob. Yung parang Pinaparelax yung muscle mo? namamaga. Yung mga namamaga. Kasi ito siya, mga katropa, na assign ito sa shoulder. Bakbakan din doon. Pero panis yun sa kanya, panis. Ayan. Pero anong kwan, pre? Anong feeling, pre, ng treatment, pre? Okay lang? Sarap. Masarap, no? So, ano yung sasabihin mo sa ibang katropa? Ano? Pumunta na kayo dito pa. Para ma-check yung mga sakit sa katawan. Ayan. Tsaka, may insurance naman, ano? Oo, libre naman to. Oh, salamat sa company natin, ano? Kasi Ayan. kumusta kami tayo. Yun, oh! Naman!
Pare Alex? Nak naman talaga yan. Yan, katropa. Yan. Okay. Katatapos lang ng... Ano yung Neck. neck? Neck stretching. Neck stretching. Ano yung feeling mo? Relaxing ba? Medyo gumaan. Gumaan. Ayun yan. So, kailangan mo talang i-recommend to sa mga katropa natin, no? Opo. Ayan. Minsan, kung may time kayo, visit po kayo rito sa Health Medica. Ayan. Kay Doc Raj. Ayan. Magaling magtagalog. Oo. At saka ikaw din, magaling magbisaya. Aw. Kunti lang. Ayun, yun. Ayan, Kung si... sa man ba Unsa man bay? Ha? Panalo ka. Si parang iyan yan, ha? Ayan. Bago lang ano yun? Neck, ano yun? Neck stretch. Neck stretching. Kasi parang matigas ng leg nito, eh. Minsan eh. Oh. Wala tayo sa loob? Wala. Doc Raj, pwede ko bang makuna ng video yung loob mo? Yung dito? Sige Doc, salamat Doc ha. Yan, dito galing si parang iyan mga katropa. Yan. So dito yung relax yung kanyang leeg na medyo nanindigas na may tama na. Patanda na rin kasi itong batang to eh. Ayan. You know? Yahoo! Ayan mga katropa. Si Dr. Raj, right, Doc? Yeah, Dr. Raj. Isa siyang Indian in blood but Filipino in heart, you know. Pinanganak sa May Tarlac. Tsaka doon sila lumaki at nandito na ngayon sa bansang Canada. Ongoing yung kanyang sinasagawang treatment dito sa kasama natin sa Hugpong Bisaya, si Boy Bangas. Yan. So, marami pang mga services ang ino-offer ng Health Medica, mga katropa. So, sa lahat ng mga Filipino na andito sa Canada, sa may malapit sa Health Medica, ayan. This is your chance na tawag niyan, maka-avail din sa services ng Health Medica, ayan. May feel ka nga ganyan. Anong tawag niyan, Dok? Na Tinatawag dito adjustments. adjustments. Para sa spine. Ayan. Ayan, mga katropa. So, nung nakaraang Miyerkules, dito na ako first session. Ayan. So, ngayong Wednesday na naman ako babalik. Ayan. Ayan. Okay na. Ayan. Tapos na tayo from this part. Okay. Ang bigla, ang sakit. Itong joints na ito, nagkakaroon ng swelling, basically. So imagine niyo, dapat may capsule, di ba? Yung ang sakit na ano, Parang papalingon bigla. Parang sakit. bigla, Usually, pagkaraniwan na nangyayari, yung gano'n na. Hindi, kasi yung sa trabaho niyo, repetitive, right? So, Pero matagal ko na rin na ano yan dahil sa ano. Dahil biglang sa- pag napapalingon bigla, ang sakit. Masakit yun. Hindi nga, so kaya in-adjust ko siya ngayon Ah, para okay. magkaroon ng movement. Kahapon lang nangyari yan. Okay. Opo. Basta pag walang movement, nagkakaano, so Okay. Huwag kayong magtaka, ha? Magaling magtagalog yan. Dr. Raj. Pero nawawala din Ha. within a seconds. Yan. ano siya. Okay, good. So, kabilang treatment naman tayo. Okay. Ayan. Hi, Doc. Hello. Ayan o, Boy Bangas ha. Hi. Ayan. Mga katropa natin, no? Ay, mga katrops. Ayan. mga hugpong Bisaya. Yun, no? Ayan. Magpapamasahe sila. Dito lahat. Yun, no? Okay lang ba yan? Saan si Juan? Si Vice? Ano sa labas? Ayan. Nagtago. Yun, no? Ang gwapo. Ayan. Pasok tayo dito sa kabila. Okay. Dito na si Vailance. Yung pangalawang treatment. Ayan. Ito yung
Ayan. Ma-relax yung mga... Eh, sino yung sa kabila? Si Alex. Si Alex. Si Ian. Ano yung, ito yung konseyo? Yun o. Okay lang ba yung unang session mo? Oo. Ayan. Anong feeling? Okay. Feel relax. Very relaxing. Yes. Yun o. Refreshing. Ay, panalo. So, ano yung gawin niyo? Laser ito ngayon. Laser yan. Para sa mga muscle joint. Muscle joint. Ayan. Right side is more, right? Yes. You feel pain more here? Yes. This joint. This joint only? Do you have pain in wrist? Yes. Dok, anong room to, Dok? Anong room ito? Ito yung laser room, laser and therapy room, basically. Laser and therapy Oh, room. laser and therapy room. So may laser therapy, may electrotherapy tayo, Oo. ultrasonic Anong treatment. purpose niyan, Dok? So, yung electrotherapy para sa muscles, para yung stiffness na bumaba. Relax din ang Ma-relax muscle. yung muscles, ma-relax yung muscles, yung mahigpit na muscles para bumaba yung stiffness. Okay. Tapos yung laser therapy para bumaba yung swelling. Di ba may mga joints na namamaga, Yes. sa loob ng shoulder, Oo. elbow. Oo. So para bumaba yung swelling, effective siya, maganda siya para sa mga sprains, strains, arthritis, pain, parang ganun na Okay, Dok. Sige, Dok. Salamat, Dok. Is that only? Okay, so I'll put there. But it's okay. If you want to put it in, it's okay. Ayan. Okay, so I'm starting now. Nilalagyan na ng mga wires itong si Boy Bangas. First I'll do for this hand. So let me, okay? You will feel little bit of vibration. Yes. So it should be like a medium, not too high, not too low, okay? You will feel it. Do you feel something? Nothing. Okay. And this left hand. Okay. It's still it was Like a grounded, tingling? grounded, tingling, just Yeah. like that. Okay. You want me to go higher? Little bit higher, little bit higher. Murag sa man di man kakabati ni og kwan si This is good. Pangas. A little, A little more. little more. It's okay. Yan. Feel like grounding. Now second on the right side. Ayan, mga katropa. Yun yung list ko din dito. The same as at my Yung isang serbisyong binibigay ng Health Medica yan. lower. Lower. Yeah. It's good now.